Ayos. Yung formation niya dito. Jellyfish. Laki talaga. Oh, tingnan nyo. May mga burot-burot siya dito mga isla. Bakawan, no? Kuan pala, ninikad pala. Ninikad. Tapos ano pa? Ito pong litong mga isla. Hello, what's up mga kaisla? Welcome back sa aming Monte Channel. Isla di ulang ko vlog. Sa video namin ito mga kaisla, no? Daan ako bis Mapapansin nyo. dagat. Ayan. Sa dagat po kami ngayon. Dagat na sad. Dagat tirada. Ulit tayo ng seafoods. Bisa ko sa mahuli, no? Kahit ano. Kahit ano na lang. Tapos nandito kami sa Kabakhawan. Walking tour at Katunggian. Tapos yung mga kids na yun mga kaisla, nandun na. Ayun. Sa unahan. Yan kasama namin ang aming little vlogger na si Ate MJ. Doon. And doon. Start muna tayo sa walking tour. At kung napapansin nyo po mga kaisla, no? Ang ganda po ng mangroves formation dito. Parang nasa ano tayo sa Amazon, no? Grabe, parang nasa kagubatan tayo mga kaisla, no? Sa sobrang taas po mga bakawan, no? Patay, ano na yun? Parang may kumukulo mga kaisla, eh. Delikado. Puntahan po natin ang ating mga kasama. Ouch. It's pa. Ayan, andun pala sila. Wow. Naligo na. Papasok po tayo sa mga bakawan dito mga kaisla, no? Tingnan natin kung ano po yung pwedeng makuha natin dito. Let's go! Tapos may nakikita ko dito mga kaisla. Kung napapansin nyo, ang ganda talaga. Tingnan natin, no? Ito po yung tinatawag namin mga kaisla. Yan po yung bukya. Kung sa pa-jellyfish, no? Yung ibang taga-isla, kikilawin nila. Kain to. Lagi pa doong nako diri. Nako. Yan mga kaisla, no? So, ang kulay nito. Hindi makapaso to. Tingkad ng kulay niya mga kaisla, no? So, ayun mga kaisla, ngayon ko lang to nakita. Wala kasi sa bukid yan mga kaisla, eh. Nagpupunta magbukid ang bukya. Kawakan mga, try mo nga. Ayan mga kaisla, papakita ko sa inyo ang malaking jellyfish na nakita namin dito ng bakawan, no? Gumalaw po yung gilid niya mga kaisla, no? Gumalaw na. Pupokus po natin yung formada po ng jellyfish na to. Ito mga kaisla, may mga bilog-bilog dito sa babaw niya, no? Sa mismong puluhan niya. Tapos dito naman po sa gilid niya. Tingnan natin, no? Ayos talaga, di ba? May mga galamay pa siya dito. Ito yung mga galamay niya. Bubukad yan. Tapos dito naman, grabe. Ayos talaga. Di ba? Tapos dito naman, tingnan natin, ayos. Yung formation niya dito. Jellyfish. Laki talaga. Tingnan nyo. May mga burot-burot siya dito mga isla. Ayos. Ang jellyfish namin, Wow. Puro tubig yung laman nito.
Ano dito? Yung may mga galamay pa siya dito. Dito lang sa aming isla yan. Isla di Olango. Pa-subscribe na lang. Po. So, ibalik na natin. Balik na natin yan. Tapos ikutin natin yung katungkian mga kaisla, no? Kung ano pang makukuha natin dito. O yan mga kaisla, no? Ibang uri naman po ito ng jellyfish mga kaisla. Pang kulay naman to. Brown. Brown. Ito talaga. Ito ang gadahan ng aming lugar mga kaisla, no? May makikita tayong iba't ibang uri ng lamang dagat. So may papakita po ko sa inyo. Malaking ahas po mga kaisla. Ahas? Oo, ahas. Ahas sa dagat. Pero hindi mga agat to mga kaisla. Dahil po tubig lang po yung laman nito. Ito po yung tinatawag namin bahag-bahag mga kaisla. Tingnan nyo. Kumakapit. Kumakapit. Di ba kanina? Sobrang haba nito. Pero ngayon, ganito na. Di ba? Halos 2 dangkal lang po mga kaisla. Pero yung laman nito, tubig lang po. Tingnan natin. Ala, Yung bunganga nyo. Pero hindi mga agat yan. Kasi tubig lang po yung ano nito. Nahiya mga kaisla. Yung tago ng ukok. Pag inangat natin to, siyempre mapuputol to. Tapos meron din doon solid ito mga kaisla. So, mga kain to. Ito po yung bibig niya. Tapos iwan ko lang kung ano to. Tapos may ipapakita po ako sa inyo, no? Ano naman to? Donsol. Ganito pala sila mag-ano mga kaisla, no? Maglabing-labing. Maglabing-labing. Ito pala, no? Yan nyo. Nagle-lips to lips po yung mga ano dito. Nakadikit po. So ayan mga guys, no? May ipapakita po ko sa inyo. Ibang uri naman po ng ano to, lamang dagat, no? Endangered po yung species na to, no? Ayan. Ayan. Ay, mga agat mga guys, lai. Kahit mabaw kayo mga guys, nagsawsaw mo. Tingnan nyo. Ibang uri naman po ito ng mga Sirina pala to mga guys, Sirina eh. Sirina eh. Nasa dagat tayo, di ba? Naligo tayo. Ligo mga guys, kahit tunas. Yan mga guys, no? Tingnan natin kung anong huli ni Aling Joy. So yan mga kaisla, ang tamang pagkuha ng ating litob. Kumutin mo na. Kumot-kumot sa ilawang dagat. O ito, ayan o. Ayan, ito yung sinasabi ko, litob yan o. Kumot-kumot lang. Ito, litob. Aninikad. Aninikad. The sikad-sikad. Diba? Akios, Mike, Rental, sikat-sikat. Ano po yung sikat-sikat, Iris? So yan mga kaisla, medyo pinagmamalaki ko yung kuha ko. Ano? Oo, Pwede not na. bad. Not bad. Pabalik na kami doon sa kids namin, no? Yan si Ate MJ, oh. Later, vlogger. Ha? Oh, may isda pala, may isda. Asa? Mga kaiso, dito pa rin ako sa Cebu City. Shout out! Mama nga kisla. Mami Arin, Tito Peter, Ma'am Tito Mikmar, ni Tati Monique. Shout out! Lahat naggalite. Kumusta kayo dyan? Dito kami sa dagat. Ayan, si Dondon mga kaisla, no? Parang karaan tao ba? Oh, superhero niya mga kaisla. Ito po yung sundalo dati mga kaisla, no? Magpinta nyo. Hello mga kaisla. Hello mga gado. Payo na neguro nito kaon mga kaisla. Gigutom. Ito yung sirena sa buhay ko. Hello, Daddy Isang. Shout out po sa inyo. Boy, is Daddy Ulago. Subscribe. Guys la, marami na kaming huli. Gihugasan na mama ako. Anong huli niya mga kaisla? Kuan pala, aninikad pala. Ninikad. Tapos ano pa? Ito pong litong mga isla. Pag nag-cookie tayo mga kaisla, no? Makasuwa, git, amaan eh. Libre na naman yung ulam namin mamaya. Fresh pa. Galing pang dagat talaga. Mga kaisla, hugasan ko muna itong holi ko. Kuha ko. Para ready na ulamin mamaya. May pangulam na kami. Libre. Libre na naman. Sabaw. Basta mag-cookie. Ito na po yung huli naming donsol, no? Comment down below kung bakit tinawag na donsol to. Ang pagluto po nito mga kaisla, no? Hiwain po yung gitna nito. Tapos yung mga lamang loob po nito. Ito po yung kakainin. Mga tinae niya, yung mga atay. Ang sarap talaga. Ang sarap talaga ng ano na to. Ng kasama ko. Alright mga kaisla. Okay na po kami. Bye! Okay na po kami. Thanks for watching. Esla, si Olango.